May nag-away, sining kahay, angkot nga padulong sa pinugno ay itambagan sa silingan. Kay ang babae pagubang ipamatayan, masuot kaldero ng lupa, mahaglato ibang palibang. Kay tungod pagupang nagliting, ka-adjust kung kinsay maande. Dunay tao pahiyo-hiyo sa nag-away siya, balik nga ni Adto sa pagtigang niya sa hagdan, sa basong kilabay na ikot iyong hagdan. Basong kaldero ng lupa, mahaglato ibang palibang. May tungod pagupang nagliting, ka-adjust kung kinsay maande. Kasayran ang hinungdan, cellphone di ay ang ilang iawayan. Kay ang laki ML pirmi ina kapansin sa partner nga ulay pantry. Pasuong kaldero ng lupa, lahaglato ibang palibang. Kay tungod pag-upang nagliting, ka-adjust kung kinsay maande.